tinda mo. Sabi ko ba sa'yo, mag-Christmas ka. May kanagitin na mag-Christmas na ta. Pinamag-pulis kinaliyan. Tikita ni kanya, di ka Christmas. Mamira po noan. May Christmas na. Thank you. Ika pa rin gusto mo? Adi kaya nga gina di alos permit pa rin nakikita tiga-tiga pagkatawan ta rin importansya mga walita agin pa tataw ng magdiskarte kung kukono makita ng sintabo so agigibo na mo didi sa paninda niya may maglibot tanganing madali maubos so wali na unang tanan taring agili na para mo gusto sa ring paninda niya na ibanan kami ninyo. Tayo na sa Big Dance Chicken Inasal. Kung paano magalaw, kung paano tulos mo sa ring tinda mo, tako aging pa nag-itik para tinda naman ako na magtinda kita kung bala sa iyo. Tayo na sa Big Dance Chicken Inasal. So tatabangan naman po mga kakulot si Wagin para maubos tulos si paninda. Ayo guys, sudah bayar tuh. Sigurado. Ano po iba ito? Tulugan mo na, tali na mo na. Ay, nangamau pa sa naman. Nabutan mo dito. Manating sa dito ng bilik. Siyempre naman tao. Wah, bos, salamat bos. Inay, kamutik mo inay. Kemudian Amo, nandiyan sa Manak yun. Pacquiao. Jis lang, sa dakilagwan po. Naku ba, kamutik yun, parang nakyo. May kamutik yun pala. Punuan? Ha? Buka dawan po imansot. Buka rin man.
Answer ta nag-iwan niya di permit kuha. Nakarikso na. Mua na tagpuran, mua na lang. Dalawa ko sa nakilo. Bayat Jis ang tagpuran. Ikaw man ay pira man sa imo do man. Mamiraan. Ajis po. Parigos-rigos mo na rin kaya ada answer. Lang part na. Hindi kaya agi. Ay, listing lang. Ay, 1,000. Agbay na sana, madali na maubos. Kamotikyo! Mader, kamutikyo mo Mader. Bakal na ako. Parmal na sana. Singkitan dati sa upo sa kwarto. Napakaulit ko sana. Isa yung dabong kayo mo? Ha? Madi. Sa makalian, nakakuha ka sa ay, sa nakakulay green. Ay, 20. Thank you, ma'am. 40. Ay, para mo. Boy, kajam kiss boy. Sabi na muna kami. Bakal natabi ka mo mga manay, lairak man po naman na din hapon kami ni Kaan, napipasusupo naman dahil. Di na po manay, pera. Lairak naman na niya. Ano nang ni? Kamotikyo! Kamotikyo na magkoangsad! Ang sira na kamote! Bakal na po kamong ang sira na kamote! Dili ka magparapos. Isa pa na plastic yan, duwa. Ini para bos, ini mah plastik dua. Kan kita ikan sa PBB. Ah, mo ngay madi na gayo. Tak hindi ka magbakal ay kuripot. Bakal. Gayo na. Masuk paraan. Is na kana, hindi ka mo parawurin niya na nagkanata. Is na kanking. Ano ba Ako ano, mga malikot na ay. ay daay. Dapat crispy pag ibang kina. Like that. Bayad. Arin, Bayad. crispy. Nabaga din. Ay, dyan ako. Kamotikyo! That's chicken inasal numero 1. Pwede rin mag-artista. Sige na ito lang ng 20. Naman. Parating gaya. Madali ka mananak mo. Thank you. Okay, ready mo. Para kita. So what's up yung paninda niya nagkantidad niya 290 naalin pa yan sa dilapi
Alin piya sa dilapi, naglibot didi sa saaran. Anadara niyang kamuti, 20 mibing pidaso. So atong isa da presyo niya itong sada kamuti, 10 pesos. Kaya naubos nga kami, nagbinta ni 290. Itataw ko na sa kanya. Kuya, kasi boy. Naubos na yung paninda niya. So, iyata proud ako sa kanya na ginipaya sige na niya libot para makatabang sa mga magurang. Agkumaniya ni 200. Yun 200. So, ito mo na pa pala sa akin. 200 pang bakal niyang chinilas. Pang bakal niyang chinilas, yun no? Kina mga bado-bado. Kina mga bado-bado. Puis, tunod, turi na ka. Bakal niyang bado-bado. Bado-bado. Joke lang ko mga kakulot. So, madi na ang mga kakulot. So, ako na naman kami sa mission ni Papadas. Bigla ang vision. So, ako naman kami na pogmang agin. Di na yan nagparpapagal. Talagang madali yung sa kanyang tinda. Naubos tulos. Dari sa Dauras. Pero di man talaga naubos. Kami sa mga nagbakal. So kadakal nagtanggi. So sa susunod na mag-alo kamo, bakalan kamo ha. Taning morag mas dakal kita matabangan. So mga kakulot hanggang dito na lang kasama ko si ano pangalan mo boy? Hernandez the second. Bye-bye kasama si Papadats. Hanggang dito na lang mga kakulot, mga kapapadats. Bye-bye. Peace out.